nakapasok sa Pakistani Parliament Building. Ang mga susunod na pangyayari ating aalamin mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Inflation rate ng Pilipinas noong Nobyembre bumagal sa 1.5%. Supreme Court ipinasosoli ang 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth. Istorya sa likod ng flood control mess ating alamin. Royal couple ng United Kingdom masayang sinalubong si German President Steinmeier. At Puerto Rican artist Bad Bunny tinaguri ang most streamed global artist of 2025. Bahagyang bumagal ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Pilipinas noong nakaraang buwan. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba sa 1.5% ang naitalang inflation rate ng bansa noong November 2025. Mas mababa ito sa naitalang 1.7% na inflation noong buwan ng Oktubre. Ayon sa ahensya, malaki ang naging ambag ng food inflation sa pagbaba ng headline inflation ng Pilipinas, partikular na ang gulay at karne. Pasok pa rin ang naitalang inflation sa target range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 1.1% hanggang 1.9%. Dahil rito, mula Enero hanggang Nobyembre, ang average inflation rate ng bansa ay nasa 1.6% kung saan consistent pa rin ito sa itinakdang target range ng gobyerno na 2% hanggang 4%. Kinumpirma ng Malacanang na nagbitiw na sa kanyang tungkulin si Justice Undersecretary Jose JOJO CADIZ Jr. Ito ay matapos makaladkad sa maanumalyang flood control projects. Sa ating pagkakaalam, siya po ay nag-submit na ng kanyang resignation. Si CADIZ ay idinawit ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico sa flood control mess matapos tumanggap umano ang kalihim ng kickback. Inakusahan din ni Ko si CADIZ na siya ang nagsilbing bagman ng mga salapi mula sa maanumalyang flood control projects. Kasalukuyang iniimbestigahan ng Department of Justice ang katiwalian habang ang Office of the Ombudsman ay nagsagawa o magsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon sa kaugnayan ni CADIZ sa flood control mess. Kakasuhan naman ng Office of the Ombudsman ang kontraktor na si Sara DISCAYA at ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Davao Occidental kaugnay sa umano'y 96.5 million pesos na ghost infrastructure project. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, may probable cause para kasuhan ng malversation ang mga sangkot matapos madiskubreng nilabas ang pondo kahit hindi naman natapos ang proyekto. Ang naturang ghost project ay ang revetment ng Barangay Kulaman, Jose Abad Santos, na ibinigay sa St. Timothy Construction Corporation ni DISCAYA noong Enero taong 2022. Sinabi ni Clavano na walang aktwal na konstruksyon, ngunit idineklara umano ng mga opisyal na kumpleto ang proyekto. Sa inspeksyong isinagawa noong Setyembre, umamin si District Engineer Rodrigo Larete na naibayad na niya ang 96.5 million pesos na kontraktor noong Oktubre 2022. Kasama sa mga respondents, sina Larete, Assistant District Engineer Michael Awa, ilang section chiefs at project engineers, pati na sina DISCAYA at Maria Roma Rimando ng St. Timothy Construction. Sila umano ang nag-falsify ng accomplishment reports at naglabas ng peking billing documents. Sinuspindi na sila ng Ombudsman ng 6 na buwan at kakasuhan ng malversation at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na walang piyansa. Inanunsyo rin ni Pangulong Marcos Jr. ang inaasahang pag-aresto sa mag-asawang DISCAYA. Ang reklamong kriminal ay inihain sa Regional Trial Court sa Digos City.
Dalawang luxury cars ang ng mag-asawang Curly and Sara DISCAYA ang naibenta ng Bureau of Customs, kung saan aabot sa 9.5 million pesos ang kinita ng gobyerno. Sa public bidding ngayong Biyernes, naisbasta ng customs sa mga sasakyan na Toyota Tundra at Toyota Sequoia. Naibenta ang Sequoia sa businessman na si Jose Maria Esteban III sa halagang 6 million pesos. Habang ang Toyota Tundra naman ay nabili ng RMC Metal Products Trading Corporation sa halagang 4,669,554 pesos and 50 centavos. Sa ngayon, hindi pa rin nababenta ang mga sasakyang Rolls-Royce at Bentley Bentayga. Ipinag-utos ng Korte Suprema na maibalik ang 60 billion pesos na pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na inilipat sa National Treasury noong 2024. Sa isang ruling na nilagdaan ng Associate Justice Ami Lazaro Javier, mahigpit na ipinagbabawal ang paglipat ng natitirang 29.9 billion pesos na pondo. Matatandaang nauna nang naghain ang petisyon ng ilang health advocates na pigilan ang paglipat ng 89.9 billion pesos na excess funds ng PhilHealth sa National Treasury. Nagsimula ngayong araw ang pagpapatupad ng Department of Agriculture sa maximum suggested retail prices o MSRP sa bentahan ng karneng baboy sa buong Metro Manila. Nasa 370 pesos per kilo ang MSRP ng liempo, habang 330 pesos naman para sa kasim at pige. Sinabi ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na kailangang panatilihin ang mababang presyo ng baboy sa kabila ng pagtaas ng demand sa produkto ngayong holiday season. Asahan na ng mga motorista ang babaryang o gabaryang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Batay sa 4-day trading ng Mean of Platts Singapore, posibleng madagdagan ng 70 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina, habang 45 sentimos naman ang bawas sa diesel at 25 sentimos ang posibleng rollback sa kerosino gaas. Ayon sa Department of Energy, epekto ng geopolitical issues katulad ng pag-atake ng Ukraine sa mga Russian oil infrastructures ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela at ang surplus sa global crude supply ang inaasahang bagong paggalaw sa presyuhan ng langis. Napanatili ng bagyong Wilma ang lakas nito habang papalapit ito sa Eastern Visayas. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan si bagyong Wilma sa layong 170 kilometers ng silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Mayroon itong maximum sustained winds na 45 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo ng dahan-dahan sa direksyong Pakanluran. Sa ngayon, itinaas na ng Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa mahigit 20 lugar sa bansa. Ang mga ito ay makikita niyo po sa inyong mga screens. Samantala, inaasahang magla-landfall ang bagyo bukas sa Eastern Visayas at tuluyan itong babagtasin na ang Visayas hanggang sa araw na Linggo. Susunod, makasaysayang national budget ng Papua New Guinea, aprobado na. Moscow handang makipagdigma laban sa Europa. Pangulo ng Germany bumisita sa United Kingdom makalipas ang 3 dekada. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao.
Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Ang bansang Papua New Guinea para sa mga proyektong pambansa ng taong 2026. Alamin natin kay Net25 correspondent Eco Hortaleza Quinola kung saan-saan inilaan ang tinawag na makasaysayang budget ng bansa. Aprobado na ang 30.9 billion kina or $7.8 billion na pambansang budget ng Papua New Guinea para sa taong 2026. Tinawag ito ni Prime Minister James Marape na Security with Growth. Anya, ang 2026 budget ay ang pinaka-economically transformative budget sa kasaysayan ng bansa. I don't want to gloat. Just look in the numbers and you will see which government has done better in revenue collection and expenditure remittance. Which government has done better in managing debt in the overall scheme of things, within debt in terms of percentage of debt to GDP. Which government has done better containing inflation? Which government has done better giving the most help to the people? In terms of times of need, historically we removed GST from 13 essential household items. Never done before. Isa sa mga sektor na tatanggap ng malaking pondo ang National Capital Investment. Kabilang dito ang infrastruktura at development projects na nagkakahalaga ng 10 billion kina. Naglaan naman ng halos 5 billion kina para sa edukasyon at mahigit 3 billion kina para sa kalusugan. Samantala, makakatanggap ang law and justice sector ng 154 million. Meron namang 54 million kina para sa Independent Commission Against Corruption at 72 million kina naman para sa leaders' allowances. Ayon kay Marape, ang plano ukol sa nasabing budget ay malakas na patotoo ng kumpiyansa sa national stability, security at economic growth. Our reference to past is a consistent reminder on where we've come from so we don't repeat the same mistakes and we go forward into the future, hopefully in a better way. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling sinabi ni Russian President Vladimir Putin na hindi ito pabor na makipagdigma sa Europa. Subalit, handaan niya ang Moscow kung magsisimula ang Europa ng isang giyera. Rosel Feria para sa balitang yan. Iginiit ni Russian President Vladimir Putin na ayaw ng Moscow na makipagdigma laban sa Europa. Pero handaan niya ang Russia kung nais ng Europa ng isang direct conflict. Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом 100 раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, понятно, да? Это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Inakusahan din ni President Putin na walang peace agenda ang Europa at hinahadlangan nito ang mga hakbang na ginagawa ni US President Donald Trump na wakasan ng digmaan sa Ukraine. Ginagawaan niya ito ng Europa sa pamamagitan ng pagmumungkahi na alam naman nilang hindi katanggap-tanggap para sa Moscow at pagkatapos ay aakusahan niya ng Europa na Russia ang may ayaw ng kapayapaan. Третье, у них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно, на то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс. Выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми, они это понимают, и тем самым свалить потом на Россию сворачивание этого мирного процесса. А что? Ipinunto pa ni President Putin na ayaw niyang isantabi ang Europa sa mga pagpupulong tungkol sa kasunduan sa Ukraine. Pero isinasantabian niya mismo ng Europa ang sarili nito. Depensa pa ng Russian leader, mayroon anyang malapit na ugnayan ang Europa sa kanila, ngunit biglaan niya itong pinutol ng Europa. Ну, европейцы не молчат, они обижаются, что их как бы отстранили от ведения переговоров, но хочу отметить, что их никто не отстранял. Они сами отстранились. Они же в какое-то время, у нас был с ними тесный контакт, потом они резко оборвали контакты с Россией. Это была их инициатива. Почему они это сделали? Потому что они взяли на вооружение тезис нанесения России стратегического поражения и живут до сих пор, судя по всему, в этих иллюзиях. Gayunman ay niliwanag ni President Putin na bukas pa rin ang Russia na makipag-usap sa Europa kung nais na nitong bumalik sa realidad ng sitwasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sakaling matapos na ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, may panibagong krisis na kakaharapin ang bansa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Nauubos na ang Ukrainians. Si Michelle Verzonilla para sa balita. Malaki ang naging epekto ng paglusob ng Russia sa Ukraine sa populasyon nito, lalo na sa mga kabataan. Mula ng paglusob, 6 na milyong katao ang nalaga sa Ukraine. Patunay ang mga abandonadong bahay na ito. Bumaba na sa 36 milyon ng populasyon na dati ay 42 milyon. At hindi maganda ang pananaw ng mga eksperto tungkol sa kinabukasan ng nasabing bansa. Anila, sa taong 2051, maaaring bumagsak ang bilang ng tao sa Ukraine sa 25 milyon na lang. Dahil sa 4 na taong labanan, daan-daan libong tao ang namatay o di kaya'y nasugatan at milyon-milyon naman ang lumikas. Bumabagsak rin ang birth rate nito. Tipikal na maliit na bayan ang Hostya sa maraming Ukrainian communities. Halos walang laman ang maternity ward sa ospital ng bayan. Isang dekada bago ngayon, nagde-deliver ng higit 400 sanggol taon-taon ang mga doktor sa nasabing ospital. Nitong nakaraang taon, bumaba ito sa 139. At patuloy ang ganitong takbo. Ikinalulungkot ng isang doktor na maraming kalalakihan ang namatay sa gera. Mga batang lalaki na dapat sana'y magtutuloy ng susunod na henerasyon ng Ukrainians. Unti-unting namamatay ang Hostya tulad ng iba pang mga komunidad sa bansa. Ayon sa CIA Factbook, malabo ang hinaharap. Ayon dito, pinakamataas ang death rate at pinakamababa naman ang birth rate sa Ukraine. Sa bawat sanggol na pinanganak sa Ukraine, 3 ang katumbas na namamatay. At ang average life expectancy para sa mga kalalakihan ay bumaba mula 65 taong gulang bago ang gera sa 57 taong gulang na lang ngayon. Sa kababaihan naman, mula 74 years old sa 71 years old na lang. Ayon sa mga eksperto at mga politiko, kakailanganin ng Ukraine ang milyon-milyong tao para ibangon muli ang ekonomiya. Ang tanong, saan kaya sila manggagaling?
Michelle Verzonilla, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected on point. Nagaganap ang pagpupulong ni Russian President Vladimir Putin at Indian Prime Minister Narendra Modi. Ating alamin kung paano nagsimula ang matatag na relasyon ng dalawang bansa. Narito po si Isabella Blumberg para sa detalye. It's a partnership described by both sides as special and privileged, but the bond between Russia and India is built on something much personal too. A genuine friendship between the two leaders who for years have addressed each other with two simple words. I would like to thank you for your friendship, warm reception, and hospitality. I'm looking forward to meeting my friend and our trusted partner, Prime Minister Modi. हमारे रशियन फ्रेंड्स इसे द्रुजवा कहते हैं और हम हिंदी में इसे दोस्ती कहते हैं. Russia and India have maintained a special, friendly, and trusting relationship for decades. I have always had great respect and appreciation for your strategic partnership. Let's put that into perspective. The relationship has been carefully built over decades of steady and consistent dialogue. A key foundation stone in modern times was formally recognized in 2010 when the partnership was upgraded to a special and privileged strategic status. Yet the real strength comes from the people. There's a clear mutual affection between Indians and Russians. And that's why the excitement for this upcoming summit isn't confined to politics. It's visible in the streets too. President Putin and Prime Minister Narendra Modi shares a very close relationship. They are more than close friends. It's more of a brotherhood rather than a friendship. We saw how the U.S. raised tariffs, leaving many countries behind. Russia and Putin stood with us, affirming our strong ties, whether on oil or not. President Putin and Prime Minister Modi are basically leading a superpower. But what are the true pillars of this special, privileged friendship? So let's look at that first pillar, defense. Russia has long been India's top-tier supplier, from fighter jets to frigates, from engines to air defense systems. But crucially, the partnership has evolved from buyer-supplier to co-production and co-development. The BrahMos missile is the poster child of this shift. And the brand new AK-203 rifle plant under the Make in India initiative sets a shining example for future projects. And as the Indian Prime Minister himself put it, in India, we are developing a vibrant defense sector, creating an ecosystem where every component bears the mark of Make in India. Very soon, with the help of Russia, the production of the AK-203 rifle is about to begin. A defense corridor is also being constructed in Uttar Pradesh, in which, along with the BrahMos missile, the construction of other weapons has also begun. the next pillar is business, and the numbers pretty much speak for themselves. Annual trade has skyrocketed from under $10 billion before COVID to over $68 billion now, a staggering leap. It's powered by a practical energy partnership and a robust commitment to keep trade flowing. But if you look much closer, you'll see it's much more than just oil. It's medicines from India reaching Russian pharmacies, fertilizers from Russia helping Indian farms. It's new trade routes being mapped out to bring goods faster and cheaper through the network, like the international North and South Transport Corridor. On the ground, this means joint projects, investment, and shared focus. And as Russia's ambassador to India made clear, this partnership stands firm against external pressure. India is interested in cooperating with Russia, is studying the situation, and intends to act in accordance with India's national interests. The situation remains fluid, as it was before, but I am confident that through joint efforts, we will find solutions to all the problems being created for us and India in our cooperation. And that's the point. It's a choice India makes for itself, despite Washington's objections. Foreign Minister Sergei Lavrov called it part of a much larger story. In 2024, the bilateral trade turnover increased by 15% and set an absolute record in the post-Soviet history of relations between Moscow and New Delhi. In general, the economic base of our special privileged strategic partnership is steadily and progressively strengthening, and this once again underlines the special nature of our relations.
So where does this partnership play out on the world stage? Well, in the diplomatic arena, where Russia and India coordinate closely at the UN, the G20 and the SCO navigating the major leagues of global politics together. Russia has consistently stood by India's bid for a permanent seat at the UN Security Council, a shared vision for a more representative global order. But the platform where their synergy truly shines is BRICS, the expanding club rewriting the rules of the game, built on the principles of multipolarity and mutual respect. As the key locomotors of this union, the coordination cements a powerful axis for the Global South. India is set to take over the organization's presidency in 2026, planning to prioritize these very issues. Here's the essence of the BRICS formula explained by India's External Affairs Minister. In the case of the BRICS, it has a different history. It's a history of an era where Western dominance on the global order was very much more. And so you had really a collection of non-Western countries who felt they weren't getting a fair hearing in the overall scheme of things. For us to have this range of options, combination of partners working multiple agendas at the same time, that's how it's going to go. Strong partnerships are also proven when things go wrong. Here too, Russia and India have had each other's backs. During a devastating wave of COVID in India, Moscow sent over 22 tons of critical humanitarian supplies. When Russia sought global trust for its new Sputnik vaccine, New Delhi responded with swift approval. Acts of solid trust in moments of crisis. So here's to a friendship that's been tested, proven, and built to last. Sa ibang balita, nagbabala ang top commander ng NATO laban sa dumaraming hybrid threats. Anya, dapat handang rumesponde ang kaalyansa para depensahan ang teritoryo ng mga estado nito. Si Jonah Malari para sa report. Tinatawag na hybrid threats ang military at non-military tactics na ginagamit para pahinain ang seguridad ng kalaban. Kabilang dito ang cyber attacks, disinformation campaigns, pagsabotahe ng mga mahalagang mga infrastruktura at paggamit ng drones o irregular armed groups. Ayon kay NATO Supreme Allied Commander for Europe, Alexis G. Greenquist, hindi biro ang mga ganitong banta. Those hybrid threats are a real issue, and I do think that we can anticipate more of that happening. So I mentioned the UAS activity. We saw the UAS events and spilling over into Poland recently. We've seen the sabotage on the Polish railway. All of those things are part of this hybrid network of activity. Some of it reckless, some of it intentional, but it doesn't really matter to me. It's something that we have to be able to respond to. So, inakusahan ni Greenquist na sangkot ang Russia sa hybrid threats, pero kaya anya ng alyansa na tumugon laban dito. First off, I think it's important that we attribute it and that we say that, yeah, we know that Russia is behind some of this, maybe not all of it, but certainly some of it. And our public should know that. They should also know that we've got this. This doesn't represent an existential threat to anything that the alliance is doing. It's not undermining our unity. We're able to respond and manage it. Ilang ulit nang itinanggi ng Russia ang mga aligasyon na nasa likod ito ng drone incidents o cyber attacks laban sa mga bansa sa kanluran. Samantala, sinabi ni Greenquist na kung inilalagay sila ng Russia sa alanganing sitwasyon, tama lang na gawin din ito ng alyansa laban sa Russia. We also do think about being proactive is the word I would use. In other words, if Russia is attempting to provide dilemmas to us, then maybe there are ways that we could provide dilemmas to them. And I'll just leave it at that because I don't want to get into the specifics of how we might be providing those dilemmas. But again, your comment that, hey, we are a defensive alliance is absolutely true. There's nothing offensive about this. This is about defending every inch of alliance territory. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. 2 dosenang aid workers ang nilitis sa Greece sa mga kasong migrant smuggling and money laundering. Bagay na tinuligsa ng rights groups dahil wala nilang batayan ang mga kaso at layon lamang nito na harangan ang tulong patungong Europa para sa refugees. Cherry Cabiyad para sa balita. Isinagawa ang paglilitis sa isla ng Lesbos. Ito ay habang hinihigpitan ang mga tuntunin sa migration ng mga partidong makakanan sa bloc.
kabilang ang Greece sa mga bansa sa EU na dinumog ng higit 1 milyong katao noong refugee crisis sa rehiyon mula 2015 hanggang 2016. May kaugnayan ang 24 na nasasakdal sa Emergency Response Center International o ERCI, isang non-profit search and rescue group na nagsasagawa ng operasyon sa Lesbos mula 2016 hanggang 2018. Nahaharap sila ngayon sa taon-taong sentensya ng pagkabilanggo. Kasama sa felony charges ang pagkakasangkot sa isang grupong kriminal na nagpapaandar ng illegal entry ng migrants. Gayun din sa money laundering na nakakabit sa pondo ng nasabing grupo. Kabilang sa mga nasasakdal si Sara Mardini, isa sa 2 magkapatid na Syrians na nagsalba ng refugees noong 2015. Hinilan niya ang isang lumulubog na bangka sa Pampang, istorya na pinagbasehan ng 2022 Netflix movie na The Swimmers. Isa pa ay si Sean Binder, isang German national na nagsimulang mag-volunteer sa ERCI noong 2017. Inaresto sila noong 2018 at ikinulong ng 100 araw sa pre-trial detention bago pinalayang pansamantala. Nananawagan ang kampo ng mga nasasakdal laban sa anilay kapalpakan ng hustisya sa Greece. Αυτό που προσωπικά εγώ ζήτησα από το δικαστήριο είναι με την απόφαση του αυτή όχι μόνο να αθωώσει την ετολέα μου και κατ' επέκταση και τους λοιπούς, αλλά να δώσει και ένα μήνυμα ενάντια σε όλες αυτές τις λειτουργίες της ελληνικής δικαιοσύνης, παθογένειες που ταλαιπωρούν ανθρώπους επί πολλά έτη με μοναδικό ουσιαστικό αδίκημα σε εισαγωγικά το ότι προσέφεραν βοήθεια στους θαλασσοπνιγμένους του Αιγαίου. Η Ελλάδα βραβεύτηκε για την προσφορά της στους πρόσφυγες και για την προσφορά της στην ανθρωπότητα ουσιαστικά εκείνη την εποχή. Και αυτή τη στιγμή πάμε να του πάρουμε όλο το αφήγημα και να πούμε ότι όλοι αυτοί ήταν εγκληματίες, άνθρωποι που ήρθαν εδώ με δικά τους έξοδα να βοηθήσουν. Naghigpit ang Greece sa posisyon nito sa mga migrante. Sino man ang mahuling tumutulong sa mga ito ay nahaharap sa mga kaso tulad ng facilitating illegal entry sa Greece o pagtulong sa isang criminal enterprise. Sa ilalim ito ng isang batas noong 2021 na bahagi ng mga hakbang ng Europe na kontrahin ang mass migration mula sa Middle East at Asia. Cherry May Cabiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matapos ang halos 3 dekada ay bumisita ang Pangulo ng Germany sa United Kingdom. Alamin natin kung anong paghahanda ang ginawa ni King Charles III. Si Sarah Alcantara para sa balita. Sinalubong ni King Charles III at Queen Camilla si German President Frank-Walter Steinmeier at Mrs. nitong si Elke Bundenbender. Historical ang pagbisita ni Steinmeier sa United Kingdom dahil halos 3 dekada rin bago muling nagkaroon ng official visit ang Germany sa London. Sumama rin sa pagsalubong sina Prince William at Princess Kate. Isang state banquet ang inihanda ni King Charles sa St. George's Hall para sa mag-asawa at ipinasilip din ng British monarchy ang isang special collection of items mula sa Royal Collection na may kinalaman sa Germany. Isa na nga rito ang isang entry mula sa diary ni Queen Victoria na kanyang isinulat noong 1845. Tungkol ito sa pagbabakasyon ni Queen Victoria sa Germany kasama ang asawa nitong si Prince Albert sa Schloss Rosenau, the Rosenau Palace sa Coburg. Nakita rin sina British Prime Minister Keir Starmer at Steinmeier sa Downing Street. Sa pagsisimula ng kanilang pagpupulong, sinabi ni Steinmeier na bumuti ang ugnayan ng United Kingdom at Germany matapos lagdaan ang Kensington Treaty. Ang nasabing kasunduan ay lalong nagpalalim sa iba't ibang larangan ng dalawang bansa mula sa depensa hanggang sa imigrasyon. Tinalakay din ni Starmer at Steinmeier ang pagsuporta nila sa Ukraine laban sa pakikidigma nito sa Russia. Sarah Alcantara, London Bureau para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umalma rin ang mga opisyal ng American Islamic Relations Council laban sa komento ni US President Donald Trump laban sa Somalia. Ayon sa konseho, racist ang pahayag ng Pangulo. JC Yumot para sa balita. Layong manalo ng political points at maghasik ng pagkakabaha-bahagi ang naging pahayag ni US President Donald Trump laban sa Somali immigrants. Ayon kay Council on American Islamic Relations, Executive Director Jalen Hussein, isang uri ito ng pag-atake
para mapagwatak-watak ang lahat. This goes against everything who we are. President Trump is married to an immigrant, and his family also immigrated here one way or the other. So I think this is an attack to try to divide us, to win political points. And here's the thing, these rhetoric, we know how wrong they are, and they eventually will fail because they cannot sustain. Ayon kay Hussein, ang pananarget sa Somali immigrants ay hindi polisiya kundi isang anyo ng rasismo. So weaponizing ICE to target black Somali immigrants, this is not immigration policy. This is racism being directed from the President's office. Ibinuhos ni Hussein ang saloobin ng immigrant community na kasalukuyang aniya ay binabalot ng takot. We know that our community is scared, and it's unfortunate because, like I said, majority of us are U.S. citizens. Some of us even born here. It's disappointing, and we know that this rhetoric and this attack against our community not only is it unfair, but it's really weaponizing this fear against our community. And I think most Americans in this country, no matter what political stand you live in, they can tell that there's something wrong. Kamakailan, tinawag ni Trump na basura ang Somalis at ayaw ng US na manatili sila sa bansa. Ayon kay CARE Executive Director Suleiman Adan, mapanganib ang ganitong pananalita ng Pangulo laban sa Somali community. Words like garbage being used by the President of the United States to describe immigrants, specifically Somali immigrants, are not political drama. This language has consequences, travels into our classrooms, our mosques, our workplaces, and our neighborhoods. It creates fear, it emboldens extremists, and it puts real people in danger. Minnesota's Somali community is a vital part of the state. We are your teachers, we are your nurses, we're your educators, we are your students, we're your truck drivers. We help this city, this great city and this great state run. Inihinto ng Trump administration lahat ng immigration applications, kabilang ang green card at US citizenship processing mula sa 19 na non-European countries. National security at public safety ang ginamit na dahilan sa nasabing hakbang. Kasama sa listahan ang mga bansang Afghanistan at Somalia. JC Yumol para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Pinasalamatan ni US State Secretary Marco Rubio ang Kenya dahil sa naging papel nito sa pagpigil ng gang operations sa Haiti. Nanawagan din siya sa mga lider ng mga bansa na mag-abot ng karagdagang tulong para sa nasabing bansa. Si Jessica Valerio para sa report. Unang pinasalamatan ni State Secretary Marco Rubio sina Kenyan President William Ruto at Foreign Minister Musalia Mudavadi na nasa Washington ngayon. Ayon kay Rubio, 2 taon na ang inako ng Kenya ang mabigat na pasanin para labanan ang kaguluhan sa kalapit-bayan nitong Haiti. Kenya is one of our strongest partners in so many different fields. Whether it's the fight that we've fought together against terrorism on the continent, but beyond that, in our own hemisphere, Kenya's played an extraordinary role, really heroic role in trying to help stabilize Haiti. It's a very difficult situation. Ang panawagang ito ni Rubio ay matapos umayon ng UN Security Council sa isang US proposal na higit na doblehin ang laki ng 15 buwang gulang na international security mission na lumalaban sa mga armadong gang sa Haiti. Kulang kasi ang pondo at tao ng nasabing misyon. Naunang sinabi ni Ruto na 40% lang ng 2,500 security personnel ng Kenyan Force o mas kilala bilang Multinational Security Support o MSS mission ang gumagana. But we understand and believe they cannot do it by themselves. So I wanted to use this as an opportunity to continue to encourage countries in the region and around the world to step up and contribute and be a part of this effort. We need their money, we need their funds, and we need their personnel as well to make this work. Nagsulong ang US at Panama ng isang resolusyon para sa pagtransisyon ng MSS mission sa isang mas malaking gang suppression force na suportado ng bagong UN Field Office. Aasa pa rin ang bagong pwersa sa voluntary international contributions ng personnel at pondo. Gayunman, maiiba ang istruktura ng pamunuan nito.
Pinangungunahan ito ng isang grupo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang bansa na nagpahiram ng personnel kasama ang Canada at US. Matatanda ang sinakop ng armadong gangs ang halos kabuuan ng Haitian capital na Port-au-Prince. Kaugnay ito ng kaguluhan doon na dahilan ng paglikas ng higit sa 1 milyong katao at ng malubhang pagkagutom sa bansa. Sa pagtatalaga ng UNICEF, 50% ng mga miyembro ng nasabing gang ay mga bata. Jessica Bautista Valerio para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Higit sa 300 Venezuelan citizens ang umuwi bilang bahagi ng repatriation program para sa mga migrante. Karamihan sa kanila ang dumaan sa Mexico para subukang makapasok sa Estados Unidos. Terilyn Cunanan para sa report. Lumapag ang Venezuelan repatriation flight sa Simon Bolivar International Airport. Lulan nito ang 304 na katao, kasama ang higit 140 mga bata. Ayon kay Venezuelan Foreign Minister Ivan Gil, voluntaryo ang ginawang pag-uwi ng kanilang mga kababayan. 304 compatriotas que estaban en México, que habían solicitado su retorno voluntario y en la fortaleza de este plan creado por el presidente Nicolás Maduro Moro, presidente constitucional, nos ha permitido retornarlos de manera, no solamente de manera segura, de manera satisfactoria, de manera confortable, sino recibirlos con los brazos abiertos. Sinabi ni Gil na bahagi ito ng libo-libong Venezuelans na umuwi ngayong taon. Con este vuelo que estamos recibiendo en este instante, 18.088 compatriotas retornados en este año por vía aérea gracias al Plan Vuelta a la Patria. Samantala, isa pang repatriation flight na galing US naman ang lumapag na rin doon, sakay ang 266 Venezuelans. Esta aerolínea Eastern Airways, que aerolínea basada en los Estados Unidos, un avión con matrícula norteamericana, que fue solicitado su permiso para entrar en el territorio venezolano por las autoridades aeronáuticas norteamericanas hace un par de días y de manera inmediata el presidente Nicolás Maduro Moro ha dado a través del Instituto Nacional de Aeronáutica Civil la autorización respectiva para que esta aeronave entrara en nuestro espacio aéreo y aterrizara en el Aeropuerto Internacional Simón Bolívar, repatriando a estos compañeros y compañeras migrantes venezolanos que han sido retornados y que retornan voluntariamente desde los Estados Unidos. Matatanda ang saglit na sinuspende ang bilateral flights dahil sa umiinit na tensyon sa pagitan ng US at Venezuela. Terilyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, Netflix binili ang HBO Max at Warner Brothers Studios. All-time wrestling legend John Cena magre-retiro na sa professional wrestling. At Puerto Rican artist Bad Bunny pinangarangalang bilang most streamed artist of 2025. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. This week, we're taking you to paradise. Join us as we explore the world-class hospitality of Best Western plus the Ivy Wall Resort, Panglao, plus a taste of their standout Buholano flavors. Then we dive into the vibrant underwater world to uncover what makes Panglao a premier dive destination. Boho is such a wonderful diving site. We're not only serving a dish, we're telling a story. We are the first and the only international chain
here in the province of Bohol. That global standard creates loyal guests and trust. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Isang hindi inaasahang bisita ang nanggulo sa gitna ng assembly session ng Pakistani Parliament. Hindi isang mambabatas kundi isang donkey ang tumakbo at sumugod sa mga lawmakers ng Pakistan. Makikita sa video na dumiretso ang hayop patungo sa mahabang lamesa at binunggo ang isang mambabatas na nakaupo sa silya. Mapapansing maraming mga nakaupo sa upuan ang nadamay sa pagsugod ng hayop. Mula rito ay natawa na lamang ang mga mambabatas sa kakaibang enkwentro nito sa donkey. Sa ngayon, wala pang nilalabas na opisyal na pahayag ang Pakistani Parliament hinggil sa kung paano nga ba nakapasok sa gusali ang hayop. Bumagsak naman sa isang tennis court ang isang helicopter sa Argentina. Ayon sa pahayagan na La Razon, nakaligtas ang 3 sakay ng chopper, kabilang ang piloto at 2 pasahero nito. Kasalukuyan silang nagpapagamot sa Fernandez Hospital sa Buenos Aires. Sa investigasyon ng mga otoridad, nag-malfunction ang aircraft at kinailangang mag-emergency landing, ngunit tuluyang bumagsak ito sa loob ng tennis court. Pagmamay-ari ng kumpanyang Hangar Servicios ang helicopter. Sa ngayon, wala pang komento ang kumpanya hinggil sa insidente. Patay naman ang isang 55-year-old amateur weightlifter sa Brazil matapos mabagsakan ng barbell sa dibdib habang nagbe-bench press sa isang gym. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdulas ng barbell sa kanyang mga palad. Naitulak pa niya ito palayo at nagtangkang tumayo. Pero muli siya bumagsak at idineklarang dead on arrival sa ospital. Ayon po sa mga doktor, tumigil sa pagtibok ang puso nito dahil sa impact ng pagbagsak ng barbell sa kanya. At dahil sa insidente, nanawagan ng pamilya at ilang residente ng mas mahigpit na gym safety and supervision. Nanguna ang Netflix sa pagbili ng Warner Brothers Discovery matapos itong maglatag ng pinakamalakas na alok sa gitna ng matinding kompetisyon sa industriya. Nagbigay Netflix ng bid na nasa $28 to $30 per share na maaaring magkahalaga sa $70 to $75 billion para sa kabuuang halaga ng transaction. Dahil sa lakas ng alok, pumayag ang Warner Brothers Discovery na pumasok sa exclusive negotiations kasama ang Netflix. Ayon sa mga analysts, kung tuluyang maganap ang pagbili, makukuha ng Netflix ang operasyon ng Warner Bros. Kasama ang kilalang mga franchise, movie catalogs at signature titles ng HBO. Sa ngayon, hinihintay ng industriya ang magiging resulta ng eksklusibong negosasyon ng Netflix at Warner Brothers. Samantala, isang baboy ang isinailalim sa robotic stroke surgery sa Paris, France. Pero ang isang espesyalista nasa Scotland, pinapakita ng eksperimentong ito ang makabagong robotic brain surgery. Thomas Ilikes for the report. This is truly groundbreaking work. Neuroradiologist Professor Iris Grunwald performed brain surgery on a pig that was 1,000 kilometers away. This is the first time that we have robots with which we can perform these procedures where we pull a blockage out of the brain vessel. And we can do this without the expert being on site in Paris. We can do that remotely.
Now, this is how Professor Grunwald pulled off this medical feat. Working from the University of Dundee's Image-Guided Therapy Research Facility in Scotland, Grunwald used a secure digital network to control the surgical robotics. Using the robotics, she removed several blood clots from the pig's brain, a procedure crucial for restoring blood flow and preventing further damage in stroke patients. Grunwald says the platform uses standard operating theater equipment and gives surgeons a tactile experience, almost like a real-time operation. What is so amazing is that it feels exactly the same as if I was performing a real procedure on a patient. I have the same haptic feedback, I have the same wires and devices that I would use in reality. And if there is resistance, if there is any obstacle to overcome, I feel it immediately already here. It is transmitted to my hands and I can feel what it would feel like in the patient. Grunwald says this operation highlights the potential of the robotic platform to offer life-saving stroke interventions outside of a traditional hospital setting. She says thrombectomy, now that's the procedure for removing blood clots in the brain, thrombectomy is one of the most successful medical treatments. Unfortunately, there are not enough people who can perform this treatment. And if you do not live next to a thrombectomy center, you are often transported for hours in order to get access to this life-saving treatment. And now, for the first time, this robot provides a solution for actually not bringing the patient to the expert, but bringing the expert to the patient. Grunwald says this procedure will finally provide a solution for thousands of patients who are currently left untreated. The Lithuanian company that developed this system hopes to be able to begin marketing it next year. And it begs the question, is the day of work-from-home surgeons far off? Thomas Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Ibinunyag ng McLaren Formula 1 racing team ang kontrobersyal na pagbabago sa kanilang driver lineup kung saan papalitan si Oscar Piastri ng reserve driver Pato O'Ward. Ipinaliwanag ng McLaren na bahagi ito ng programa ng pagbibigay oras sa kanilang junior and test drivers. Subalit umani naman ito ng batikos mula sa mga taga-suporta ng McLaren at ng Formula 1 community nang kasali pa si Piastri sa title fight ng Drivers' Championship para sa huling karera ng Formula 1 season sa Abu Dhabi. Naghahanda naman ang koponan na talakayin kasama sina Lando Norris at Piastri ang posibilidad ng team orders at strategies na isasagawa sa huling karera. Sinabi ni Lando na hindi niya hihingin kay Piastri na ibigay sa kanyang panalo ang puntos kahit posibleng kailanganin niya ang dagdag na tulong para maselyuhan ang titulo. Ayon sa bagong ulat, pinagbawal ang McLaren na magsalita si Piastri sa Australian media ukol sa pagbabago. Depensa ni Lando Norris para sa kanyang unang World Champion title o ang opensa ni Max Verstappen para sa kanyang ikalimang World Championship. Yan ang ating aabangan ngayong linggo sa Round 24 Abu Dhabi Grand Prix. Inanunsyo na ni wrestling legend John Cena ang kanyang pagre-retiro sa industriya ng World Wrestling Entertainment o WWE sa darating na huling laban nito sa December 13. Gaganapin ang kanyang last fight before retirement sa isang Saturday night's main event sa Washington, D.C. Laban sa mananalo sa The Time Is Now tournament. Sinabi ni John Cena sa isang podcast na nararamdaman ito na kailangan na niyang huminto dahil, and I quote, "I never want to let that go. But my body hurts, I'm a step slower." Mula sa kanyang orihinal na plano ng isang buong taon na farewell tour na may mahigit sa 220 fights, na kumpleto na lamang niya ang 36. Ayon pa kay Cena, sapat na ang 36 fights upang magbigay pugay sa kanyang fans at tapusin ang karera sa wrestling ng may dignidad. Layunin ni Cena na makapagbigay ng marangal at maayos na pamamaalam. Bigyang pagkakataon ang bagong henerasyon ng mga talents. Nagbigay pugay rin ang veterano sa kanyang tagahanga na sumuporta sa kanya sa loob ng 23 taon. Naghihintay naman ang buong WWE Universe sa kung sino ang kanyang haharapin sa kanyang huling laban.
Nagsampa ng kaso si Miss Grand International or MGI President Nawat Itzaragrisil laban kay Miss Universe 2025 Fatima Bosch. Mula sa inilabas na police incident report, personal na nagtungo si Nawat sa police station sa Bangkok, Thailand upang ireklamo si Bosch dahil sa umano'y false accusations na nakasira sa reputasyon ni Nawat. Inakusahan din ng MGI si Bosch ng maling paglalahad ng insidente sa media platforms matapos ang kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe 2025. Ayon sa MGI, nakahanda rin silang magsampa ng karagdagang legal action kung may iba pang paninira laban kay Nawat. Nagugat ang reklamo dahil sa nangyaring insidente noong ikalawang araw ng Miss Universe 2025 pageant kung saan hinarap umano ni Nawat si Bosch matapos tumangging sumali sa isang sponsored shoot. Patuloy pa rin ang kontrobersya sa Miss Universe 2025 pageant dahil na rin sa pag-resign ng ilang mga hurado, national directors at mga kandidata. Sa ika-4 na magkakataon, muling itinanghal ang Puerto Rican singer na si Bad Bunny bilang most streamed artist sa Spotify. Sa taong ito ay nakakuha si Bad Bunny ng 19.8 billion streams na sa nasabing platform. Unang itinanghal bilang most streamed artist si Bad Bunny noong taong 2020 at sumunod naman sa mga taong 2021 at 2022. Sa susunod na taon ay magpe-perform si Bad Bunny sa Super Bowl halftime show. Pumanaw na po ang tinaguriang world's longest-lived crested ibis na si Ping Ping sa edad na 40. Noong 1986, nagtayo ang Beijing Zoo ng Artificial Breeding Center para sa crested ibis sa pangunguna ni Li Fulai, isang kilalang eksperto sa konserbasyon at pagpaparami ng species. Dito nagsimula ang ex-situ conservation research para sa mga crested ibis. Si Ping Ping kasama ang isa pang crested ibis na si King King ay nakabuo ng 27 offsprings na naging pundasyon ng unang captive population ng crested ibis sa China. Ang crested ibis ay mukhang puting ibon kapag ito ay nasa lupa at makikita lamang ang matingkad nitong kulay kapag ibinubuka ang pakpak o kaya'y lumilipad. Namangha po ang mga moon gazers or sky watchers mula sa iba't ibang panig ng mundo matapos mamataan ang huling supermoon ngayong 2025. Umagaw ng atensyon ng supermoon na kilala rin bilang cold moon dahil sa mas maliwanag at mas malaking tanawin ng buwan. Ayon sa ulat, ito na ang pangatlo at huling supermoon na nasilayan ngayong taon. Nagaganap ang supermoon kapag ang full moon ay tumatapat sa closest point ito sa daigdig habang naka-orbit na nagdudulot ng bahagyang mas malaki at mas maliwanag na paglitaw nito kumpara sa karaniwan. Inanunsyo ng Pantone na Cloud Dancer ang napiling Color of the Year para sa taong 2026. Kabilang sa shade of white ang Cloud Dancer na sumisimbolo sa calming influence sa gitna ng mabilis at magulong takbo ng mundo. Ito rin ang unang pagkakataon mula nang simula ng Pantone ang Color of the Year program noong 1999 na pumili sila ng shade of white bilang Color of the Year. Inaasahan ng Pantone na magiging malawak ang paggamit ng Cloud Dancer sa fashion, interior design at architecture dahil sa neutral color nito. Ang Pantone ay isang global color institute na responsable sa pagpili ng kulay na kumakatawan sa cultural mood at visual trends tuwing papasok ang bagong taon. At narito po kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Happy weekend. Ako po si Ruth Matay. Ako si Nina Rich Hilago Flores. Bumabati rin po ako ng happy weekend. Ito po ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.